Pag-iyak na lang ang nagawa ng isang sikat na aktres matapos mangyari ang bagay na ito na hindi niya talaga inasahan. Alamin kung bakit kaya tumutok lang dito sa Get in Touch. Sobra at mahigpit raw talaga ang pag-iingat ng sikat na aktres. Pero kahit ano paman ang ginawa niya, ay talagang tinablan siya. Kaya yon ang ipinagtataka niya. Ito ay dahil malungkot na ibinalita ng kapuso actress na si Kim Domingo na nagpositibo siya sa COVID-19. Sa kanyang Instagram ngayong araw, August 30, ipinaalam ni Kim sa kanyang followers na nahawaan siya ng virus. Ito rin ang dahilan kung bakit hindi na siya kasama sa cast ng upcoming GMA7 series na Love, Die, Repeat na pinagbibidahan ni na Jeneline Mercado at Sian Lim. Si Myrtle Sarosa ang ipinalit ng GMA management kay Kim. Kwento ni Kim, August 27, 2021, nagpositibo ako sa COVID-19. First of all, hindi ko inexpect na tatamaan pa ako. Pinagtatawanan na nga ako sa sobrang pag-disinfect at pag-iingat ng ginagawa ko. Kompleto din ako ng vitamins at fully vaccinated. Hindi ko na rin po magagawa ang #LoveDieRepeat. Ito sana ang pagbabalik ko sa TV simula nagka-pandemic dahil hindi po ako tumatanggap ng trabaho sa labas. Work from home ako palagi. Natatakot ako mag-lock-in taping pero dahil nabakunahan na ako, mas napanatag ako saka namimiss ko na ang pag-arte. Nakaset na sana kami noong August 29 para sa quarantine ng show at biglang sa hindi inaasahan nangyari ito. Grabe ang iyak ko nung nalaman ko na hindi na ako makakasama sa show. Napaka-wrong timing pero inisip ko na lang may dahilan kung bakit nangyari ito. May ibang plano siguro si Lord para sa akin. Praying hands, crying emojis. Hindi raw alam ni Kim kung saan niya nakuha ang virus. Napagtanto ng aktres na kahit anong ingat ng isang tao ay hindi pa rin maiiwasang mahawaan ng COVID dahil hindi nakikita ang kalaban. Mabuti na lamang daw at fully vaccinated na siya at ang kanyang pamilya kaya hindi na grabe ang sintomas na nararamdaman niya. Saan ko nga ba nakuha? Hindi ko din alam pero isa lang ang malinaw sa akin. Kahit anong ingat mo, pwedeng-pwede ka tamaan ng COVID. Hindi natin siya nakikita. Kaya kung meron kayong pagkakataon na magpabakuna kayo. Noong una raw ay bantulot pa siyang magpabakuna. Pero naisip niyang gawin na ito para sa sarili at sa kanyang pamilya. Aniya, isa din ako sa mga takot na takot magpabakuna dati. Sabi ko, hindi ko ilalagay sa katawan ko yan. Ako pa naman yung tipo ng tao na mahilig mag-search at magbasa-basa. Sabi ko, di bali na lang, pero hindi talaga ako papabakuna. Madami ako nakausap, na-explain sa akin ng maayos, nakwento din nila kung ano ang mga experience nila after magpabaksin. Isang araw na-realize ko na gusto ko nang magpabakuna. Then kami ng family ko, nagpabakuna na. Inisip ko, kesa naman ako ang mahirapan, pati mga mahal ko sa buhay pag tinamaan kami ng COVID. Makakatulong ang bakuna para mabawasan ang severity ng COVID. Buti na lang at fully vaccinated na ako at ang pamilya ko. Wala na akong lagnat pero wala pa din pang amoy at panlasa. Pero still malakas pa din ako kumain. Mas okay na pakiramdam ko. Smiling face with smiling eyes emojis. Pahinga lang at iwas ma-stress. Tuloy-tuloy pa din ako sa pag-iingat, pagde-disinfect, hindi din po ako lumalabas. Tatapusin ko po ang aking home quarantine hanggang sa ako ay mag-negative na sa virus.
smiling face with smiling eyes emoji. Salamat din sa mga nagpaabot ng kanilang message at pag-alala. Love you all, stay safe po lahat, heart emoji. Samantala, ikinabahala ng mga followers ni Heart Evangelista sa Instagram ang kanyang mga Instagram stories dahil tila malungkot ito at may pinagdadaanan. Noong August 27, 2021, tatlong magkakasunod na IG stories ang ibinahagi ng Kapuso Queen of Creative Collaborations. Sabi niya sa una, I'm so anxious, crying emoji. Kasunod niyang ibinahagi ang tungkol sa kanyang quarantine dahil kakauwi lang niya galing sa Los Angeles, California, USA. Sinabi rin niyang wala siyang COVID-19. Yun nga lang, ayaw niyang matigil sa mga kulob na lugar dahil pakiramdam niya ay para siyang nalulunod. Hindi rin nakatulong ang kanyang pagkabalisa. Dagdag na kwento ni Heart, those asking I'm in a quarantine cause I came from LA, I don't have COVID. Praying hands emoji. Just feel like I'm drowning and suffocated. When I'm in closed spaces for a long time, my anxiety is very bad. I am actually crippled by it most of the time. That's why I can't travel by myself. Nung araw na iyon, iyak siya ng iyak. Saad ni Heart, maybe one time I'll talk more about it, just trying my best to relax. Even if I've been crying the whole day. Sa comment section ng kanyang Instagram post, kung saan nagpasalamat siya sa isang sikat na hotel sa Beverly Hills, may mga fans na nagtanong tungkol sa kanyang kalagayan. Ilang linggong namalagi si Heart sa United States para sa ilang mga proyekto kabilang na ang isang collaboration kasama ang Incubus frontman na si Brandon Boyd. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron man kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, pwede nyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede nyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na I button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa channel na ito. Maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.